Buhay sari-sari. Hindi, nagkatabot mo sila eh. Hindi, nagkatabot mo sila eh. Hindi na yan pangyari. Ano yaon yan pagkasak ko yan. Diba na dyan siya? Ha? Iyo. Buha ka lang. Marna. Liwanag ng ilaw. Dae. Di ako lang i-video. Hello! Nandito kami ngayon sa La Medalla. Pista. Oops! Pesta. Arayon mo lang. Ano bebe? Arayon. Tago. Mabiyas yan. Aran niyo naman sa among lugar. Pagbiklo, maliwan. Ay, maliwan. Bless. Maliwanag yan pagbangin. Pero hapot sa Like, share, comment, subscribe.